Gagawa tayo ng waffle balls. And don't worry, gagawa din tayo ng flat na waffle. Para sa waffle batter, meron tayong all-purpose flour, salt, baking powder, white sugar, egg, water, powdered milk, vegetable oil, and vanilla extract. Sa palaman naman natin, meron tayong cheese, hotdog, nutella, mango jam, chocolates, oreo, and yema spread. Ang unang gagawin natin ay waffle batter. In a bowl, combine all-purpose flour, salt, baking powder, sugar, and powdered milk. Haluin natin na mabuti. In a separate bowl, combine egg, water, oil, and vanilla extract. Mix well. And then combine the wet and dry ingredients. I-preheat natin ang paglulutuan. Para sa paggawa ng waffle balls, gagamit ako ng takoyaki pan. Pero kung meron kang waffle maker, pwedeng yun ang gamitin. Kapag mainit na, lagyan natin ng konting mantika. Pwedeng hindi na mag-grease kasi may oil naman yung ating mixture. And once lang ako nag-grease ng aking pan. Pagpasensya nyo na, madumi na ang lutuan dahil nag-practice na muna ako. So maglagay lang tayo ng waffle batter sa mga butas. Huwag punuin, kalahati lang ng butas. 4 lang ng butas ang lalagyan ko kasi yung gilid hindi masyadong mainit. Tapos maglagay tayo ng palaman. Ang unang ilalagay ko ay cheese. Lutuin lang natin for 1 minute over low heat or malalaman mo luto na kapag pwede mo na siyang i-twist. So ngayon, i-twist natin using a barbecue stick. Tapos dagdagan natin ng waffle batter. And remember, huwag masyadong puno. Tapos lutuin naman natin ang side na ito. And again, kapag luto na ang other side, twist again and add more waffle batter. Tapos hayaan natin maluto ang side na ito. I-repeat lang natin ang steps until maka-form tayo ng ball. Para hindi ka mahirapan, pwedeng gumamit ng tong para maangat mo. So ayan, naging bola na ang ating waffle. Kung gusto mo na mas darker ang kulay nito, pwede mong patagalin sa pan. Tapos ulitin lang natin ang mga steps para sa ibang mga fillings. Ang next na palaman ko ay hotdog. Ito naman ay chocolate. Sa chocolate, pwedeng gumamit ng dark or white chocolate. Ito naman, lagyan natin ng mango jam. Kung ayaw nyo ng mango jam, pwedeng ibang fruits. Pwedeng pineapple, strawberry, or ube halaya. Ito naman, gagamit tayo ng nutella spread. Kung hindi afford si nutella, pwedeng gumamit ng kahit anong chocolate spread. Ang next nating palaman ay oreo. Kung ayaw nyo ng oreo, pwedeng gumamit ng ibang biscuit. And of course, kung wala kayong waffle maker, huwag kayong mag-alala. Dahil pwede tayong gumamit ng frying pan. So magpapahid lang tayo ng konting mantika. And then pour 1/4 cup ng waffle batter. Tapos lagyan natin ng 1/8 cup ng grated cheese.
takpan natin ang cheese ng batter. At lutuin natin ito for 2 minutes. Ngayon naman, baliktarin natin ang waffle at lutuin natin ang other side for another 1 to 2 minutes. At para sa ibang filling, repeat lang natin ang mga steps. Para sa pangalawang palaman, naglagay lang ako ng 1 tablespoon ng nutella spread. Cover nutella spread with batter and cook until done. So ayan, eto na ang ating waffle balls na may palaman. Naglagay ako ng chocolate syrup and powdered sugar pero ito'y optional lang. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. So hindi ko alam kung saan dito ang may Nutella or yung may hotdog or cheese. So bahala na. So try natin to kung ano yung laman. Oh, ito cheese. Ayan, cheese. Gusto ko yung may cheese. Sarap. Try tayo iba. Ito, tignan natin. Ayun, ano to? Chocolate or Nutella? Tikman ko. Nutella. Sarap. Alam niyo, mas masarap to kapag bagong luto. Ito kasi malamig na. Pero masarap pa rin siya. So, hindi ko talaga mahanap yung hotdog. Cheese pa rin. Ang pinakagusto kong palaman, syempre, classic, hotdog, Nutella, and then cheese. Ngayon naman, subukan natin yung flat. Ayan. Ayun. Oh, ang galing. Nutella. Yum. Sarap na Nutella. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brand. Ang nagawa natin ay 24 pieces. Ang cost per yield na walang palaman ay 1 peso and 42 cents. Pwede mong ibenta ng 3 pieces for 10 pesos ang walang palaman. At ang may palaman naman ay pwede mong ibenta ng 3 pieces for 15 pesos. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana nagustuhan nyo at bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mango ground float ni Miss D. Ito naman ang kanyang creamy coffee jelly. Ito naman ang black kuchinta ni Miss Canlas. At meron siyang mga cakes. Ube Biko by Miss Montero. At eto naman ang mga cakes ni Miss Joy.
Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Sana wag kayong magsawang magpadala ng mga gawa ninyo dahil gustong-gusto ko na ipakita ang mga gawa nyo dito sa YouTube. Gusto ko kasi yung ibang tao na i-inspire din sa inyo. And salamat sa laging pagsuporta sa channel natin. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!